Bagal dayaw, kakabsat, maganda mangal daw tayaw. Pagsasaritaan tayo man data ko, video ni Coco Martin, kaskada da Kim Cho, Angelica Panganiban, kani Julian Santos. Data pinakaawan ti revok ti lisensya ti ABS-CBN. Tata video ni Coco Martin ke kuamutan selama end of the world kanyanan ke nakababa na nga tao. Ke natutusong ke jay nasuldo na ti ABS-CBN ti manong atawang ke oray 10 years nga nagtrabaho basta mo na pagulungan di kwartana ke ampay nga may boss ke nangingina da kita luglugan lang ka. Ke 1 week pa lang ti napalabas nga na revoke ta license ti ABS-CBN ta data license to operate data nag-comply. Diyan ti video na ka di naman sama mo ti sa sauna no apay nga tapos kung kunana nga pag kinanti ang pamilya ko ilalabang ko sila ng patayan dagita mo kung kunana. Di nan sama mo ti to business sama nga Coco Martin. Di sa mo lagwapo na ti makatatrakan ti viewers na ti ang probinsya na. Apay nga sino ti pabasulong ngay pati tatatao kada basbasher mo papabasulong di di network yaw hindi ka di CEO ti 2004 pay lang data nga nga di da nga na-renew data nga lisensyayo ta napigsa kayo di Aquino administration ti data network yaw ti batas ay batas siyempre no kasta ti naganang business kun no amo nga nay renuta data license mo tapos 2004 pa lang data kag bilyong ta penalty yaw alangan mo pag tapos alangan mo temporary da kayo nga i-revoke nga data license to operate yaw tapos lockdown tanga so nga Saudi di mamuti sa mga sila wala kamutay tapos kasano di pamilyanan kun di matultulungan na kampay 1 million nga itulong mo sariling mga kwarta no data itulong mo ta pamilyam ka kita bagbang mga matultulungan ka mo kita sponsor mo ti itong commercial mo kas kada on endorser mo among mga sariling santo no sila sa tao pa diti nakautang kanya mo no awan da kita viewers mo nga nya iti sweldo nga tapos kunam mo lano end of the world ang kanya mo ta basta matin nga magbanta-banta ka pa nga dim sama mo ti salsalawasaw mo kita ibagam nga tila pagpabasulan ko ada di legislature data nga kasaw iba pagpabasulan nyo pa ni presidente nga isunat against the ABS-CBN tada kita fake news nga ibagbagayaw kita programa yaw pero makibiyang tek presidente nga tapos lockdown dapat lang nga i-revoke data lisensyayo ta license to operate alam mga shooting kayo nga kastiti parawan kin data virus kasagsagan ti virus pigsamot ti aguyong mau tapos basta nga ibagabagam nga kantin da kayo no kwanta ti pamilyam data pamilyam nga ABS-CBN Nasa mo no naikat basit data mabaling kayo mo nga agapila basta mabaydan data network UJ billion nga utang yaw utang data yung 2004 pa lang ang penga na rino ore sinumot nga mo ta ore sinu nga
government legislator talagang kuan da kayo cancelin dati kayo license to operate yun no kasta nga kabayad nga di kayo nga nakabayad ang yung mga sursurutan ti ti due process of law tila pagpabasulo mo sila ka nalaingaw kapay vlog kapay kitain sa customer no nung nagkabasit dada programa mga probinsyano sila ka terminatoran namin kinsikan sa nga napaltugan napiyag kapailaang tapos binugbog da ka kinsi nga tao manong tao nang bugbog kanyang napiyag kapailaang dapat ang probinsyano ti title na data data tiliseryen data dapat probinsyanong terminator sila jay pelikula din ni Arnold Schwarzenegger nga langdok ti bagina itultulang na nga pagkuha mo lang ang bayad nga matay sa datoy mo Angelica Pangaliban freedom of speech ka na tapos imbis ka nung data ko mga kota ko nga raw dati epidemya sabay dapay kan ti epidemya data pinang pandemic data pinang sarada ti ABS-CBN kati so ti deadline nang katang kayo mga nakabayad kita bubusyaw ti ABS-CBN siyempre talaga may kwada tapos iba nga dapat mag-concentrate freedom of speech dapat mag-concentrate na lang sila sa mass testing ay bagbagang mga dito American topic dito pa mapigure out data vaccine nga bagbagam dito ang tunaki di Pilipinas ang kurang ti equipment nga improvise ti mass testing dun sama mo sa salawasawang so dati ni Kim Chiu nababag ko mga bibuan data ti PBB day dun pa day data teenager magbaga na nga i-compare na kay ti ABS-CBN ti classroom nga no ada rules and regulation ka na no gusto mong lumabas kung kunana bawal rules and regulation nga bawal lumabas no kat nago comply ka kanaw mabaling ka nga kanong rumwaran basta kan ti siyete kung compare na ni ti ABS-CBN nga no nag-comply ka kasi ko naman nag-comply anda mo ka nakabayad ti penalty na tapos under investigation pa lang under investigation pa lang no dati agapilada automatic talaga nga revocation of license data 2004 pa lang iding tadala nga si kaso napigsada iditi di Aquino administration tungang baga pa nga tungang kang di mo sa salaw mo tapos datoy Judan Santos mo, sa loobin ka na. Baga na lang sa loobin na. Dapat sa loobin. Diyan ka po on the spot nga maritnam about the situation yung data ABS-CBN. Takot. Sa loobin na basbasan na mat-script na pinagpagbalinin ng mga pelikulan. Kasta yati baga mga sa loobin nga gaputi damdamin mo ang scripted mo data dati bagbagam basbasam iti video nga kasta nga puro sa nga tapos kasta ti iti dagdumakot iti dagduma bulang dapat iti TV dan tawang ka ti ABS-CBN temporary lang data no makabayad dati di penalty da agsublay pay magkanda kayo kita ti ABS-CBN ti amin nga nagibulang ti TV na suktan da data TV yaw kung ano na nagsubli ti ABS-CBN nya pa TV yung kung dito ko lang acting lang ta kung di yan nadadal nga TV nadati ko nakitak ko kataktapo ko talaga nga nadadal nga TV na picture tube iso dito Coco Martin na dataw magpapakadulog na ako, dulugs ka mga talaga iday.
Indie films mo ti nagapang kwa damong nagaperte TV di jay kwa bold idi nga di jay mati lalaki ke kwa rinuman sada kasi mati naggapwam iday taka no sasaw ka ko sila nalinis ka unay ke nangagkupay ke kwa sinabwagan pa kita krom maturog da ka mabanong damang sinabwagan ka no ti danaw kani Idol Robby Padilla ka siyempre makuha ng matata ko dati mga bad boy action star kastama kita crew na iday hanggang na may kaskasta tapos kontrahan na idol bubuya mo ti probinsya na datangan bagang mga kwa surungi data kwam data pinyumaw mo talo-talo-tawag nagblaga mo lang pinipikanan kung pa gatasam ka sa may sa hindi kita tumulong kita kwa ti panadimikan yung akas kwestiyonan na kita kwa pati data Angelica pang data kwa Angelica Panganiban bubuyak mo ti kwa na data ng maday di bagbaga ng i-concentrate da kano ti kwa ti gobyerno ambis ng i-concentrate da kano data kwa agibunong ti kwa ta amelioration kung purpose ko apenginin una da kano data kwa araramigan tamay apikas ka sa rinayat distribute ti relief goods mo ka kwa garaw limit garaw ti biyahe pigsama ti guyong mau tapos ni Kim Chow ibagbaga na nga ako 7 dakano ti 7 nga network nga DCBM la ako na ando mga nakabayad ti ko ando nga nakarino bagla di ata ko ang mga pagbasa sa bayan nga ako di kaso yung 2004 pa lang di jay di ka mga pampanunot siyempre due process sa blue nga na ako mo tama ako di na nga pang final trial da nga ako ikatenuan da nga makabayad mo pipintas kayo paisa mo pa di kayo pampanunot imbis nga may kakaasi kayo ti presidente kalkalabanan yung tag di lapas pasagid yaw siyempre dagita bus yu ti ibisibin naba nang dati kita dapat isudat ti pagkuhan nyo no damag kayo muna informal kayo muna baka sa kayo sasaaw kayo vlog kayo sa dati ko Martin kamo lang ka daw di gwapo na lang mo ti kuhan dati sunga kwa ito ti viewers na ti probinsya na dati ti bagbagbahay mo nga kwa may ti gwapaw Muray no minano nga napaltuganan binugbog pa iti 15 nga taon bita-bita ka mamin pati ulo na kas kadakwan mabiyag pa lang nalayong mga direktor babamom so opinyon ko lang tata ka sudakit iti kwam riri ko lang na sudat ti kapanglawan ti lubong ka may sadang kabaknangan dita Pilipinas dita artista tapos suda pa ti kwan kunam lalo na pukawan ti kwan buong sanikwatan ke milyonaryo dati kita dapay Mustang kas kada ko ti lugan da motor da Harley Davidson kada kada BMW di kajay margriga ako di dapat agreklamo ti kwa kanto mga bagbaga na ta ko Martin na kwa wanti kasla suda kanu ti kwa sla pay di viewers pa ti kwa pinakautang kanya nang sa ko kanaw serbisyo da kanu ti kwa
Kung mabaybayan mo servisyo, tarantadaw. Servisyo nga nata ako, kadadakal pa iti kita, noon di kita buybuyang utong. So dati ko, so dati dakal baybayad kita, cable daw, rin akong pagbayad ako rin tin, sige lang ta, makabidalat ta. Mapanood na lang data probinsyana. Dahil kasi mga teleserye, hanggang 2 taonan, di malamig katang. Nagpapibiyag mo, pao mo ti kwarta mo. Tapos nagreklamo ka, kulang mo lano, akong ganang ti may saldawang kat di kinitam ti manong nga taon ti kinasikat mo kagat. Uray gas, 10 years nga awan ti trabaho, basta mo mga pagulungan di kwartam. Hindi lang about ako, mga nakaw. Sa ang paisugo ko, idol ko kita ka. Ni Kim Chow, subsubaybay mo na lang magating na ta, da Angelica Panganiban, Judy Ang. Wawi pa ide, wawi di gusto kong pelang ititilap tim na data ni Kwa. Ni Rico yan, di pimusay, di Rico yan na pimusay. Nalaing mo data Judy Ang Kwa. Puro scripted mo ti Kwa lang. Tapos ising data kita mambabatas nga kwa dita House of Representative panggap data kwa ti kwa nyaw pabasulin nyaw network yaw anya ko mangay nun ay parna ti ko di ba ti naganan dati pandemic kasagsagan ng pandemic so shotcake dia tanong kay ginales tanong ko pero mga social distancing ang kay mga maka live show kas kada ko ta ako ang audience show di nasisya lang ako naisara kayo tanong ko maisip kayo pa iti sakit pag-orpyo na dito yan dito NBA player naalisan danta ako nalindang ako ngayon pa sa rati ko NBA kut adati napiktaranan ngayon pa, sige nga rin ako. Diyan lang ako may bagak. Bangal daw yung amin. Kumin kayo no, pasensya kayo no, di idol ti probinsyana. Boy mo probinsyana, unang laki di no, kwan. Kalpasan ti lubungan ti kwanan. Ti biyagnan. Baknang na tayo mga baknang nasiksikigan nan to kasi sa bana ko relax ka mata pero mabot ti di ka magpampanunot direktor ka pa yung ito malbalilis jolog lalabang ko ng patayan at di ka lang buksing talangan na ano kayo mau nya kung na lang mo ta baka kuwa nga kanalang nga pa sa ako mo damti experience na DJ acting na DJ danog na baka nalang mo tumanog nga lum kay tao kwa pasensya ko na ano ka nag-high blood ak manawin natama Coco Martin sila kwa di nga pampanunaw lalo nga umaday tirik na ti kuma kita fans mo no kas ti araramidam sila Duterte versus ko datam Coco Martin style na datan ta kontranta presidente nga di mo sa sawang sunaya ti ng pagkat kita da Joseph Francis of Blue data basulin niyo ta presidente da kita ko ano malyayo gamin ta ABS-CBN da kita ko network yaw singarudan na po ta mga nakaw may blood lang kung sige pa paki-subscribe mo tinapaw di ko pangasiyaw di Manong Dani TV di YouTube channel ka click yung di ko na bell button pin share and like mo tinapaw medyo marigatan mo nga ka tatalo pala yung subscriber ka sige ta ka shout out to Lulog na palpasok pati kang kalat singer dag ang day
Apo, shout out takman dagiti tattao nga nagagat nga agbuy-buya ti video lalal ti YouTube channel ko kan agkom-comment. Rugyan ako na po ti shout out tinagan nyo, din nyo dagiti tinagan nyo, no si kay datoy. Pasensya kayo takwa, first 20 or 30 lang dati apo takwa. Biya daduman taon agkomment kan tulad dyan apo di first 20 to 30 di datoy nga sumaro nga video ta shout out kayo. Ibagay mo ti dyan apo di kayo. Address yaw, di kayo magtatrabaho kasi ay tanong ko kumplitaw mag-shout out ak. Dagiti nagan nyo lang na ta ako. Hindi po nga sa paran una nga mamin di kayo natagano kayo nga sagay sa nga ako. Dinggan nyo na po dagiti nagan nyo. Shout out kini Billy Joe Calica, kini Lay Aniheim Di Peño, Maricel Sabuero, Jonalyn Nama, Daisy Yaranon, Nali Flores, and my bots, Analesa Vergara. Thank you for subscribing. Taga Aringay dati apaw. Then Max Facial, I think he got also a YouTube channel on this guy. Tapos si Heldo Simon. Tapos si Mang Eli, I think this is a blogger also. Then Heldo Simon from OFW Qatar. Tapos si Joan Takay sa Brevilla. Then Shenolyn Ugay. Then Martam TV, Merz Vlog, Prince Jerry Hukutan. Then Merz Vlog, Betchay Bachuchay, whatever, that is the one that you know his name in the Facebook. Then Bimawi 8. Then Maricel Ilan, Donel Ibuos, Rene Torres, and Erbisky del Rosario, Bel Ramirez, Jody Tabifa, Marby Valenzuela, and Bernard II Cabudol, and Fort Fino, and Arsenio Esteban, and Neil Erwin Estuesta from San Benito Sur. Tapos, yun lang po, ang isa-shout out ko ngayon yung mga masisipag na nagko-comment at nanonood ng video ko lang muna yung na-shout out ko. Yung iba, pasensya na kung hindi ko nakita na yung mga ibang nag-comment doon. Pero salamat sa pag-views sa mga video ko. At sana po patuloy niyo akong suportahan. Click and subscribe and share my YouTube channel, Manong Danny TV. Salamat po at magandang araw sa inyong lahat. And sa Pilakumata, nakaradkad tayong amin ng Ilocano, alang Ilocano sa buong mundo. Maging safe tayo at yan lang po at kita-kita tayo sa susunod na vlog. Siguro after like 30 minutes ma-upload ko na ito. Okay, thank you po. Salamat po sa mga suporta nyo. Have a good day.